So, hi guys, I'm back. Ito, naka-receive na ako ng email galing din sa BitcoinBlast. Hi guys! Naghahanap ba kayo ng app o site na pwedeng pagkakitaan? Gusto mo na bang magsimulang magkaroon ng Bitcoin? Gusto mo na bang lumago ang inyong Bitcoin wallet? Naghahanap ka ba ng pagkukunan ng Bitcoin na libre? Pues, keep on watching. Hi guys, this is your girl XzyleD. For this video, nandito ako para mag-share sa inyo ng isang application kung saan pwede tayo makakuha ng libreng Bitcoin. So, ang app na ipapakilala ko sa inyo ay BitcoinBlast. At also, kailangan natin magkaroon ng Coinbase account para doon natin i-withdraw ang ating Bitcoin na inipon. So, ang una natin gagawin ay pumunta sa Play Store at i-type ang BitcoinBlast. Click natin tong BitcoinBlast Earn Real Bitcoin na gawa ng SageWise. And install natin siya. So, ayan. After natin siyang i-install, open natin. So, ayan. Ito po yung screen ng BitcoinBlast. Makikita nyo po, meron po akong 1,245 loyal point. Ang minimum withdrawal po dito ay 1,000. Ang maganda naman po dito is, ang minimum po natin na pwedeng i-earn na points ay 1,000 points. Kailangan na po natin gawin is pinutin tong watch ad. And after po natin pinutin yung ad, at tatapos na po siya, lalabas po yung magiging objective natin sa laro. Click po natin tong play button. So, ayan. Para lang po siyang Candy Crush. So, connect lang po tayo. So, ayan po. Para lang po siyang Candy Crush. So, ayan po. Tapos ko po yung objective. So, ayun po, ganun po kadali mag-earn dito. And, ang minimum po na everyday na pwede nyo i-earn sa paglalaro nito is 1,000 points. So, i-max out ko lang po yung pwede kong i-earn for today and balikan ko po kayo. So, yun po guys, na-max out ko na po yung points na pwede kong ma-earn for today. Max loyalty points earned. Come back tomorrow to continue earning loyalty points. Return to dashboard. So, ayan po, nakita nyo, yung points ko na po ngayon ay 2,575. And dito po sa baba, makikita nyo yung timer na 1 hour, 7 minutes, and 45 seconds. Yun po yung oras o yung timer para malaman nyo kung pwede na ba kayo magsimula ulit na maglaro. So, minimum po na pag-earn kada day sa laro na to ay 1,000. Pwede po mas mataas doon, depende po sa scores na makakuha nyo. And ang minimum cash out po dito ay 1,000 points. So kung makikita nyo po sa akin, lagpas na po ako doon. Itatry po natin ngayon yung cash out Bitcoin. So verify your account. We just sent you a link to verify your account. Please check your email. So okay. So pupunta po tayo sa email natin. And makikita nyo po, loaded support, verify your email for BitcoinBlast. Lagi po sila nagsisend niyan kapag nagka-cash out po tayo para masecure po nila na tayo po talaga yung nagka-cash out. So, ayan po. Follow this link to verify your email address. So, ayan. Thank you, your account has been verified. Okay? Your points equals 0.0000257 Bitcoin. When you cash out your loyalty points, we will convert them to Bitcoin and transfer them to you using your Coinbase account. You will be required to create a Coinbase.com account in order to receive your Bitcoin. So, ang kailangan po dito, yung Coinbase account nyo po.
So, yung Coinbase email address nyo kailangan, lagay nyo dyan sa blank. Then, pinutin natin agree to the terms, then complete. So, if you sent a verification email to you, please check your email and follow the instructions to finalize your cash out transaction request. So, balik ulit tayo sa email. So, as you can see, may na-receive na ako. Please click the following link to verify your email and claim your BitcoinBlast Bitcoin. So, pilitin natin siya. Thank you. Your cash out request was successful. Please allow 24 to 48 hours or 1 to 2 days for your funds to be deposited into your Coinbase.com account. So, yan po. So, pwede po kayo mag-cash out once a week lang. So, for 7 days, pwede kayo maka-earn ng 7,000 plus loyalty points, and every 7 days ang kanyang withdrawal ng Bitcoin. So guys, update ko kayo kapag dumating na yung Bitcoin ko sa aking Coinbase account. So hi guys, I'm back. Ito, naka-receive na ako ng email galing dun sa BitcoinBlast. So ayan, Bootstrap Legal Incorporated just sent you 0.0000258 BTC. So, ayan yun sa Coinbase ko. So, na-transfer na siya. Ayan, BitcoinBlast Loyalty Point Cash Out. So, ngayon, puntahan natin ang aking Coinbase account. So, ito, makita natin. Receive Bitcoin. Ayan, BitcoinBlast Loyalty Point Cash Out. Complete na yung status niya. Kanina nakuha ko siya nung 9:11 PM. So, close natin. And makikita nyo din dito. Naka-withdraw na din ako sa kanila dati pa. Ayan. So, legit po siya. Nagsisend po talaga sila ng Bitcoin. Nakapag-withdraw ka po and sobrang dali lang po ng laro. So, try nyo na din po. At para makapag-ipon na kayo ng inyong Bitcoin. Yan lang po. If nakatulong po ang video na to sa inyo, please click the like button, subscribe, and if may tanong kayo o kaya may gusto kayo idagdag, mag-comment lang kayo sa baba. Yun lang po. Thank you. This is your girl, XzyleD, signing off.